yun na, na na alarma na si Jewel Villanueva sa so, nangyari ngayon sa pagbaha kasi ang laki nga pala ng pundo nito itong yung hiningin pundo sa DPWH andito sa balita merong balita nito na umabot ng trilyon ang mga ano nito ang pera na nilalaan dito sa paggawa lang ng mga ano yung flood control itong Bicol ang laki ng pundo dyan ng, uh, sa flag control lumabas na itong mga istorya na to. ngayon si Joel Villanueva gusto na mag-imbestiga gusto na mag-ano nito uh, gagawa sila ng mga hearing-hearing hearing nito sana nga lang di lang hearing eh, sana nga lang naman matukunan din ito sa kongreso kung ano ba talaga kasi hindi lang itong nangyari to na sunod-sunod itong -sunod nangyari ngayon sa pagbaha nung nakaraang buwan Metro Manila So ngayon ito, halos buong Luzon. Ito yung mga balita. Mm, ipasok ko muna to kay ano. Yung suna ni Marcos kung ano ang nilalaman sa kanyang suna na may mga palakpakan pang mga congressman na mga walang hiya, mga congressman na yan. At saka isa na, si Marcos walang hiya na rin. Kasi ang, ang mahilig mag nagbida sa 5,500 uh, flood control. Tingnan niyo yung balita. Kayo na ang maghusga niyan kung nagsinungaling ba ako dito sa aking video. As has been predicted, getting more extreme, such as torrential rains that instantly shift to scorching heat waves, or vice versa. Our country's geographical location makes us highly vulnerable to the adverse effects of climate change. Precisely because of our inherent vulnerability, we are proactive advocates for heightened climate responsibility and justice on the global stage. to this end we have secured a seat on the board of the loss and damage fund and further the philippines has also been selected as host country to that fund this will require an enabling law from congress to confer the legal personality and capacity to the board this welcome development shall complement all our other climate adaptation and mitigation measures and give us a strong voice to access the needed financial assistance for climate related initiatives and impacts Gayon pa ang pinakamahalaga ay ang buong bansa ay matibay at laging handa sa nakakapinsalang <foreign> mga sakuna nangunguna ang ating mga DRRM workers upang tiyakin ang ating malawakang paghahanda at ang ating pagiging mulat at listo sa anumang oras. Bilang pangunahing paghahanda, nagtatayo tayo ng mga mahalagang infrastruktura na magsisilbing proteksyon at sentro ng koordinasyon, lalo na sa aspeto ng paghahatid tulong. Within the past two years, almost a hundred evacuation centers have already been built. While in January of this year, we started the operations of our Disaster Response Command Center which shall serve as a central hub for the government's disaster response efforts. Ngayon, sa pagpihit ng panahon, ang hagupit ng lanina at mga matinding pagulan naman ang ating binabantayan at pinaghahandaan. Mahigit limang libo at limang daang flood control project ang natapos na at marami pang iba ang kasalukuyang ginagawa sa buong bansa. Isa na rito ay ang Flood Risk Management Project sa Cagayan de Oro River na magbibigay ng pangmatagalang proteksyon sa mahigit raang hektarya ng lupa at na 60,000 nating mga kababayan. Isa pa ay ang proyekto sa Pampanggabay na magsisilbing karagdagang lunas sa mga pagbabaha. Noong Enero, inilunsad natin ang kalinisan sa Bagong Pilipinas kung saan pinakilos natin ang ating mga barangay upang maglinis sa kanilang komunidad. Sa limang buwan lamang, mahigit apat na libong tonelada ng basura ang nakolekta ng mahigit dalawamput dalawang libong mga barangay sa buong bansa. So pagkatapos ng kanyang suna, ayaw na, bumaha na. So ito na naman yun ang ipasok kong video na makita nyo kung ilang ano lang to ha na ilang dalawang linggo o isang linggo na galing sa zona niya na ipinagmalaki niya yung ano yung 5500 5500 na ano na flood control ito ang Metro Manila binaha grabe ang malawakang pagbaha dulot ng habagat na pinalakas ng bagyong Karina nangyari ilang araw lang matapos ibida ni Pangulong Marcos sa kanyang sona ang mga flood control project ng pamahalaan. Kanina sa kanyang situational briefing, sabi ng Pangulo, tila hindi na raw nakakasabay ang flood control system sa bansa sa mas malalakas na bagyo at mas matataas na bahang dulot ng nagbabagong klima. All our flood control projects are projects that are in response to the, the oh, oh, yung mga flooding noon. E eh, bago na eh, nagbago eh. Number one, yung, yung dagat na, umakit na eh. Para sa taong 2024 ayon kay Senate President Cheese Escudero, nasa 255 billion pesos ang inilaang pondo para sa flood control projects ng DPWH. 455 million pesos naman ang ibinigay para sa mga ganitong proyekto ng MMDA. Sa mga nangyaring pagbaha kahapon, ano raw ang nangyari sa mga proyektong ito? Kaya pa iimbesigahan ni Escudero sa Senado ang mga kasalukuyang flood control projects. Gagawa ng sariling investigasyon ng Kongreso. Ang sabi ng DPWH, gumagana naman daw ang flood control projects. Masyado lang daw marami ang ibinuhos na ulan. Kung wala raw nito, baka mas malala at mas matagal pa bago umatras. Sang tubig baha. nag tayo ng uh, two days na ang uh, volume na bumabag Understandable. maganda nito uh, nakapag-receive naman yung flood water in a very short time. Paliwanag ni Dr. Mahar Lagmay ng UP Resilience Institute, hindi kakayanin ng mga flood control projects na meron tayo ngayon ang maraming buhos ng ulan. Effective naman yung mga flood control projects kapag kakatamtaman. Pero pag dumating na yung malaki na infrequent, eh, na-overwhelm yung design. Pwede naman may flood control din, pero hindi ito complete solution. Napanood nyo yung sinabi niya na mayroon pa, ang dami niyang rason. Ang dami niyang rason kasi di na daw, ano, yung, di ba may sinabi sa niya na, ku grabe, ang kapal ng mukha nitong presidente na to. Alam niya yan, na walang mga pera yan dyan. Alam niya yan, na yung mga pera na kunyari ng 5,500, 5,500 na flood control, wala yan. Mayroon yan mangilan ilan pero yung 5,000 mahigit, wala yan. Ganyan ba ang abutin talaga kung ano? Ang Metro Manila noon kung mayroong flood control. Ang ano pa, binangga ng barko yung ano, yung dike. Kaya nakapasok yung tubig. Oh my God, talaga tong <laughs> presidente natin ngayon. Oh, ayan pa oh. Eh, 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 lang tong nangyari niya yung ano, sinabi niya nung papunta yung bagyo muna sa ano. Ayun, may picture sa diyan na may sinabi siya diyan. O yan oh. Di lang video yung pasok ko diyan. Picture niya na may sinasabi siya diyan. Oh. Dismaya ang mga tao diyan sa sinabi niya. Wala pang bagyo din sa magudi mo na mag-prepare. Huwag pabayaan mo na natin 'yun. Na dismaya ang mga tao niyan kasi hindi talaga siya okay mag-isip. Oh, ngayon, ito na. Ito yung uh, balita na ilang trilyon. Ipasok ko muna to para ma marinig nyo. Pinunas sa Kamara ang hiling na 257.13 billion pesos sa budget ng Department of Public Works and Highways para sa flood control at drainage projects sa 2024. Tanong na ilang kongresista bakit problema pa rin sa bansa ang baha kahit umabot na sa 1.4 trillion pesos ang nagagasos ng DPWH sa mga proyekto kontra baha nitong nakalipas sa walong taon. Depensa naman ni Congressman Romeo Momo na sponsor ng budget ng DPWH makakatulong hinihiling na pondo sa pagtapos ng mga flood control projects. Giti niya na hindi lang basta engineering intervention ang solusyon sa baha. Kailangan daw ng holistic approach at isaalang-alang -ala ang climate change. Kung narinig nyo, ilang, ilang, ilan ang ano? Ilan ang gastusin sa flood control? Ngayon, nag-ano na si Jewel Villanueva. Nag-ano na siya dito. Ito muna ang ipasok balita dito sa UNTV na sinabi na mag-imbestiga na si ano si Jewel Villanueva. Ano mga ahensya sa gobyerno na ano makikita nyo dito? Sisaya sa atin ng Senado ang kaukulang ahensya ng pamahalaan kaugnay ng pinaglaanan ng mga ito ng pondo para sa flood control projects kasunod ng mga pagbaha sa iba't ibang bahagi ng bansa sa kasagsagan ng Bagyong Christine. Ayon naman kay Senator Joel Villanueva, dapat alamin kung saan napunta ang bilyong pisong pondo para sa flood control project sa lalawigan ng Bicol kung saan naitala ang pinakamalaking pinsala ng bagyo. Muling itutuloy ang pagdinig sa panukalang budget sa November 4, 2024. Nakikita niyo yung ahensya ng gobyerno kung ano ang mga malalaking pondo doon? DND, DPWH, uh, DSWD, US, o sa yung may isa pa, di ko lang matandaan. Yan ang pinakamalaking pundo na nilaan dyan. Pera ng taong bayan, pera natin yan mga Pilipino, pera natin yan mga kababayan ko. Pero pinagsasayang itong gobyerno na ito ngayon o kaya ginastos dyan sa mga ayuda-ayuda. Eh ngayon, ang ayuda, ano nangyari? Pasok ko man ito si uh, Villanueva. iba kung ano talagang sa ang sinabi niya. Nagtaka siya sa Bicol, sa Bicol, Bicol. Sa Bicol kung bakit umabot ang baha na ganito. Ayan 'yun. Nakita ko lang dun sa social media na yung sa Bicol region, uh, sabi 9 billion yung flood control program sa Bicol region for 2023 or even 2024. Hindi po totoo 'yun kasi in 2023 sa DPWH alone 29.4 billion ang budget. This year, for Bicol Region 2024, ang budget for flood control ng DPWH ay 31.9 billion. So 2023 and 2024, meron kang 61.42 billion na budget for flood control in Bicol Region alone. So ito dapat tignan nating mabuti sa budget deliberation kung uh, saan ba talaga napupunta to may impact ba talaga itong uh, ginagawang uh, flood control uh, projects and programs ng ating pamahalaan very concerning yung na na hindi lang i mean all parts of the country are now affected no parang makikita natin doon klarong klaro na hindi na po uubre yung mga band-aid solutions and uh, itong mga relief operations na laging ito na lang yung pag-iisip natin na o sige, band-aid solutions, tapos o pagka nabaha, bigay tayong uh, relief goods, o dalhin sa evacuation centers. Hindi naman gusto ng mga kababayan natin nagpupunta sa evacuation centers or pumipila for relief goods. Kaya kailangan talaga again, we reiterate yung call natin for a uh, uh, integrated uh, integrated um, and uh, comprehensive um, master plan ng ating uh, uh, uh programa para i-address itong uh, problema ng uh, baha, bagyo, etc. Okay. Ito yung ano uh, sarap magwala nitong presidente natin ngayon. Eh yung mga ano papasok na naman dito mag-comment na ayan na naman magsabi yan sila dapat ikaw presidente magaling ka pala eh. May mga lintik kayo, mga nanonood kayo. Nakita niyo mga video, i, i ano ni'yo tapusin nyo tong video na to para makita nyo yung ano, yung mga sinasabi ko dito. Huwag nyo i-skip yung mga ibang mga video dyan kasi dyan kayo nagkamali sa pag-comment nyo. Ang dami nyo mga sinasabi na ako daw, parang ikaw na lang kayo kakandidato. Kasi yung presidente, presidente na yan, wala talaga nangyayari. Anong ginawa niya ngayon? Sobrang, sobrang baha. Eh, sabi, sabi nga ano, climate change ka. Oh, Oo, climate change yan. Imagine, doon sa Suna pa lang eh, nagyabang na siya doon. Hindi pa pumasok yung ano, hindi pa pumasok yung itong niya. Pero nagyabang na siya doon. Ano nangyari? After two weeks, binaha ang Metro Manila. Anong sabi niya? Umakit yung dagat. Number one, yung, yung dagat na, umakyat na eh. No, eh, umakyat ng dagat. Di ko maintindihan o ano siya ng umakyat ng dagat. nag ato yata ito ng mga, ano, eh, mga rason para sabihin na di talaga maano to kasi climate change. O climate change nga. Pero nag-prepare nag na eh bago, bago dumating ang, ano, ang tag-ulan. Ang haba ng preparasyon. Eh ito nga lang ng ano eh. Yung, bang, yung Christine, ang haba ng preparasyon dapat nito. Pero kung kailan dumating ng bagyo at pa nag-press briefing dyan. Tapos ang magkukumit nito, akala, akala nyo, magdipinsa kayo sa amo nyo. Di, wala ang naapiktuhan ng mga kababayan natin dyan na sobra-sobrang ano, hirap na sila doon. Nasa bubong. Nasa bubong sila nakatira. E, katira. di nga makapenetrate yung mga ano, magdelas sa kanila ng ano, ayuda. Si BP Sara uh, hinahanap nyo, nag-distribute na ng sarili niyang ano, ng mga sarili niyang mga ano pamigay sa mga tao na nasa ng bagyo. Nagdistribute ang go, ang DSWD huli. Huli ang DSWD nagbigay. Kasi di ba kapinitrate di di makapasok kasi mga daming dahilan kasi lubog pa sa baha. Eh bakit si ano si Sara Duterte nakapag-penetrate na sa ibang lugar? Eh kung hindi ko makapag-penetrate ng Bicol banda, bakit di kay maghanap ng ibang porsyon pa na inapakto, ina, uh, sa baha. Mayroon talagang lugar di mapinitrate. Kaya lang, sa ibang lugar, mayroon nang gaantay pa na ibang tulong. Unahin yung mga na ma ano, mapapasok Kaya lang, mahina talaga tong ano, mahina talaga tong presidente. Nakakahiya man sabihin na presidente natin, ako nahiya ko Kasi dito sa ibang bansa, hindi yan siya ano, hindi yan siya, hindi yan siya, siya kilala. Kilala sila sa ibang bagay sa korupsyon. Sa totoo lang, ha? yan ang, ano dito. Maniwala kayo sa hindi dito sa bansa na to, kung saan kami ngayon, dito sa Spain, kilala si Duterte dahil sa paglaban niya sa mga tao, lalo na sa mga presidente ng mga bansa. Kilala si Duterte dito. Gusto nga ilang hiramin dahil sa droga. Eh ngayon, may isa kong video na nasundan nito tungkol sa droga sa palasyo. Ano nangyari dyan? Ni mainstream media, walang lumabas na, na ano diyan balita. Ganon pinagtakpan ang gobyerno na to. Dahil takot sila siguro na maisara kagaya sa SM inay. Kaya ngayon, di sila magbalita. Ang lupit ng mga administrasyon na to. Kami mga OFW, ang laki namin ang ambag dyan sa mga ano, sa ekonomiya. Kaya lang, ang gobyerno na to, hindi tumitingin sa aming mga OFW. Wala kami, hindi kami pinapansin dyan. Mayroon pa akong gustong ano eh, isumbat nito sa gobyerno na to. Yung tungkol dun sa OFW sa Saudi na pinatay. Wala rin siya naggawa noon. Tapos may nakapila pa. Baka patay na yun naman yung nakapila. Tapos alam mo sabihin na naman niya. Wala tayong magawa niyan. Mayroon pa siya nabanggit niya. Deserve. Di ko lang nabalikan yung video pero balikan ko yun. Kasi gusto kong ibatos sa kanya yung pagbumukha niya na mahina talaga yan. Ano bayan siya? Natutulog ba yan lagi? Grabe naman yung pinagagawa niya naman talaga sa ano sa mga ganyan mag-leader mag ka ng bansa. Hindi dapat ganyan. Nagkakahiya yung ganyang klaseng leader. Tapos yung mga, yung kayong nag-ano, nag-ano sa kanya, nag-a, uh, sa kanya, mahiya kayo. Hindi, hindi kayo ano, eh kayong druga na to, eh dipinsa nga nyo yan. Eh ipalatandaan niya na kayo, nagdipinsa nito, okay lang sa inyo na may, nag-ano ngayon, mga ka, sa ano sa druga. Eh ngayon, yung nangyari ngayon sa baha, okay lang din sa inyo niyan. Ito na ngayon yung karma ng mga Duterte bumalik na kay Marcos. Wala talaga eh. Sabog talaga ang ano niya pamumuno. Bagyo pa lang to ha. Bagyo pa lang to. E, paano kung may iba pang mga sakuna, wag naman sana. Hindi naman 'yun. Di, di naman natin 'yun ano. Ah, uh, hinahanap o di naman natin yung pinapangarap na magka ng ibang sakuna. Tama na tong bagyo na to. Tama na dapat wala ng bagyo dapat dadaan kasi pag itong presidente natin ngayon, leader na to natin ngayon na walang kwinta talaga mamuno kawawa tayong mga Pilipino. Dahil ito, pang barangay lang ito dapat. pagkat ganito lang klaseng mag -ano, natulala na agad, anong gagawin natin? Anong gagawin natin? Wala si Binhor. Mayroon pa yung nabanggit siya doon nasa press briefing niya. Ah, Rex, Rex. O, wala si Binhor eh. Nagtawag parang para sa nagdidiliryo, nagtawag sa mga tao niya kung sino makakatulong sa kanya. Eh, binhar mo, wala na. nag na yan kasi kakandidato nga, pinakandidato mo na ng ano eh, muna ng senador yan. Hindi e, si binhar, ano na. Pumupurma na sa mga uh, poster niya. Tapos yung ano ha, uh, DSWD, namimigay, may ano, may picture, may ano ba yan, yung tawag niyan, tarpulin, sa harap ng truck. Martin Romualdez ang nakalagay doon. Ayaw da ni Martin Romualdez anak ng tukwat si Romualdez. Eh, walang hiya. Kapal na mukha mo, Romualdez ka. Bab bagay ka naman talaga sabihin na baboy kasi baboy yung pagmumuka mo. Anak na tukwa kayo mga gobyerno. Hindi nyo pira yan na pinamimigay dyan sa mga nasalanta kayo sa bagyo. Pira ng taong bayan yan. Eh ngayon, binalikan nyo si Sarah Duterte sa mga kanyang walang liquidation para pantay tayo yung mga ginastos nyo dyan, magbigay kayo ng mga likwidasyon. Hindi lang yung isang, isang, tao lang hinahabol nyo, isang departamento, isang ahinsya sa gobyerno para makita yung paano ginastos yung uh, ilang milyon yun sa 11 days lang. Para pantay pati opisina ng presidente, tingnan natin kung saan napunta yung mga confidential pan niya. Anak ng buwakaw kayo, anak ng, anak ng buaya kayo talaga lahat.